오빠, And yes, mga mahal, nagbabalik na ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino. Kasi sabi ko sa inyo, babalikan kita, di ba? Hindi naman ako yung ex mo na talaga nga namang hindi ka na iniwan. Hindi ka na binalikan. Di ba? At syempre, balik pa rin tayo sa ating usapan na kung saan no label relationship. Ito yung sinasabi natin na sa umpisa exciting, sa umpisa masaya, sa umpisa puro kilig, di ba? Walang pressure. Pero at the end of the day, habang tumatagal, para siyang nagiging lason sa iyong puso, di ba? Sa iyong pagkatao. Bakit? Kasi moving forward, nagkakaroon na ng mga deficiencies. Hindi, nagkakaroon na ng mga problema. Kaya ako, si DJ Kim Chino, ay talaga nga namang hindi pinopromote ang no-label relationship na yan. Kaya naman tonight, di ba, sabi ko sa inyo, sa ating Chini Talks, usapang pag-ibig, mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit delikado ang no-label relationship. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina una, kapag no-label relationship, delikado yan kasi walang malinaw na commitment. Ito yung ibig sabihin lang nito na pwede kanyang lambingin ngayon, pwede kanyang sabihan ng I love you ngayon, pero kinabukasan, bigla na lang mawawala yan. Diba? Anytime pwede kang iwan yan. Anytime pwede kang palitan. Anytime pwedeng may kalandian na yung iba. And ayaw mo naman mag-settle sa ganun, di ba? Saka wala kang karapatan magtanong, to be honest, di ba? Wala kang karapatan magtanong kung anong nasan ka na. Pwede bang may update ka ba tungkol sa nangyayari sa buhay mo? Wala. Kasi hindi naman kayo. At ang pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal, isa sa mga dahilan kung bakit delikado ang no-label relationship ay may isa laging matatalo. Ito yung mafo-fall. Ito yung maa-attach. Ito yung mga nag-invest na talaga ng sarili nila, yung binigay na lahat. At talaga nga namang minahal niya na yung no-label relationship niya. At kapag ikaw ay unang na in love o nahulog, anong mangyayari? Naku po, ikaw ay maghahabol, di ba? At kadalasan sa mga pumapasok sa no-label relationship na marurupok, sila yung talo. Huy! At ang pangatlo at panghuli, mahal, mahirap or delikado sa no-label relationship kasi walang seguridad. Ayun, seguridad. Walang seguridad. Ito yung security, mahal. Kumbaga, kung papasok ka sa business, kunwari na lang business kung papasok ka sa business, dapat dun sa kikita ka, di ba? Kung susugal ka na lang din ng puhunan, 'di ba? Puhunan ng pera, energy mo, kabataan mo, doon ka na sa may seguridad, doon ka na sa sure. Doon ka na sa may ROI, 'di ba? Kasi mahal, sa no-label relationship, sayang ang oras mo, sayang yung ka-freshan mo, sayang yung edad mo kung bata ka pa, 'di ba? Magse-settle ka ba sa relasyon na kung saan wala namang patutunguhan? Yun yung no-label relationship. Araw-araw ka nag-iisip, ano ba talaga tayo? Magiging tayo ba? 'Di ba? Kapag puro isip ka lang ganyan, puro tanong ka, walang sagot, ang ending mapapagod ka, mauubos ka, at hindi mo na makikilala yung sarili mo kasi nga nagbabago na yung sarili mo, kakamahal sa taong hindi ka naman pala kayang mahalin at hindi ka niya nakikita pang habang buhay. Gigigil ako. Ewan ko ba sa mga tao ngayon, mga kabataan din ngayon, talagang gustong-gusto nila tong mga walang commitment na ganito. Kaya ang ending, lahat kayo broken. Lahat kayo sa social media umiiyak. Di ba? Anyway, mahal, mag-ingat at mag-risk sa pagmamahal at your own risk na rin. Diba? Humanap na ng taong worth it mahalin at worth it kung masasaktan ka man. Okay?
Anyway, ako'y sisibat na. But don't worry, susunod na po sa akin sina Rocketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya what if dito ka lang sa 90.7 Love Radio Manila? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Metro's not